So makikita na po natin, makikita po natin yung kapag meron mga uga. Yan, tapos po dito. Pasasakit. Inawa pa mo kayo ako, kamay pa, nakamdahan yan. Nasa panay ko. Ayan. So, ito siya, ito siya. Oh, sige, sige. So, ito, wala ko ngayong magkaugat dyan, makikita pa natin. After 3 months, so yun po yung mga makaugat na ng ating minarkot na hapon. So, ready to transplant pa po yan. Ito yung kanyang mga ugat. Sigurado na po yung magbubuhan na yan. Yan, nakapot natin yan. Minarkot na hapon. So, dati sila po yan. Ayan, meron na tayong tatlong hapon na hapon na nakatarimlak po sa tupa, saka sa bote ng mineral water. So ito po yung other plan. Ito po yung ating pinag-product una. Tapos ating uling nila. Sabi ko nila sa ibang bansa na po na itatanim mga hapon. Ayan, tanim na yung mga ugat niya. Kayo po ay makakapang pagkain ng ugat. Ready to cross the line na. So after 3 months, ang mga hapon. Sorry po, itatransplant na, no? So, natin na hapon. Mga kuya, kaya, ito, ating pinag po yung kanyang mga uga. So, dahil mga uga, so, bubukin na po yan. Ayan. So, yun, itatransplant na puts na po. So, dito po natin itatransplant. Ito yung po natin ruparato sa paso. Ginamit ko na po na sa itatang mga laman. So, ito yung kondisyon natin ulit. What? What the fuck? Tapos, posible po na yung interest niyan. Kaya naglagay ko tayo ng unang magpa na vermicas. Yan, tayo ng vermicas. Tapos, cocopic, no? Sa ganun ay makapulot na tulga, wala pa. Yan, wala mix natin na po ito. Bago natin ito niya. Ang ating minarko na hapon. Iya. Ayun. Buwagod na po. Well, ay tatanggalin ko na ang kanyang plastic. Ating seperti ang pag-aasas natin yan. Ang lagay yung plastic. Ay, pa ito po yung isang natin yung plastic. Natulang na katulong na. Yan. Transplant natin dito sa paso. Kaya na po yung 100%
minapot na abon. Tatakapo ko dun sa tulubong. Hindi po ito takot sa mga mabisbong, no? Ito yung isa ito. Sila, isa bisbong. Ito, bagong minapot na ako. Pagkatapos na, bibili-bili ka ng ito, ha? Ayan. Sa namin ng maawa. Nananggang 2 days. Hindi na po makakalapin yan. 100% yan, no? Yan, ating market, republic na doon. So, ang ating bago na transplant ng napot na